Pasakit umano sa consumers ang 3 piso kada kilo na taas presyo sa LPG. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell? CJ, panibagong pasanin sa mga consumer ang pagtaas ng presyo ng liquefied petroleum gas o LPG sa gitna ito ng pandemya. 2 hanggang 3 tangke ng LPG ang nagagamit sa karinderya ni Valerie sa Barangay Maluwod, Dagupan City kada buwan. Nadagdagan daw ang kanilang puhunan dahil sa mataas na presyuhan ng LPG. Tinataasan din namin yung presyo ng ulam, kaya nababawi din. 3.35 pesos ang itinaas ngayon sa kada kilo ng tangke ng LPG. Ibig sabihin, sa isang 11 kg sa tangke ng LPG, nasa 36.85 pesos ang madadagdag sa presyo, bagay na mabigat sa bulsa ng mga consumer. Malaking kaapektuhan yan dahil sa hanap buhay natin, napakahirap na hanapin yung halimbawa tataas ng 30 or 50 pesos, pambili na lang ulam ng mga bata yun. Sa isang LPG retailing store sa Dagupan City, epektibo lamang ang big-time hike sa mga parating na stocks. Maganda pa raw ang bentahan ng LPG ngayon, pero inaasahan na hihina ito kapag dumating ang mga bagong stocks. Mataas din po sa pag nagsasakada po kami doon sa ganun din po, tumataas po, ganun din. Piso lang po, sir. Piso lang po. Hindi naman po yung marami kasi yung mga customer namin, kawawa sila. CJ, bukod sa LPG, epektibo rin kahapon ang pagtaas ng presyo ng iba pang produktong petrolyo. 1 pesos and 5 centavos ang itinaas ng kada litro ng gasolina, habang umaabot naman sa 75 hanggang 80 centavos naman ang itinaas sa kada litro ng diesel at kerosene. Apektado rito ang maraming motorista. Ayon naman sa Department of Energy, epekto ito ng pagbabago ng presyuhan ng langis sa pandaigdigang merkado. CJ. Russell, tumaas ang presyo ng LPG, tumaas ang presyo ng gasolina. Baka magtaas din ng pamasahe yung mga nasa sektor ng transportasyon. Anong monitor mo rito? CJ, ayon sa Transport Group ng Autopro Pangasinan, patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board para doon sa kanilang apila na itaas na rin ang pamasahe sa jeep. Sa ngayon kasi umaabot sa 9 yung minimum fare sa jeep at target nila na gawin itong 11. Pero wala pa ditong desisyon ng LTFRB, lalo't pag-uusapan pa ito at marami pang prosesong pagdadaanan sa LTFRB Central Office. CJ. Alright, maraming salamat, Russell Simorio.